Gusto ko pong pangaral sa atin how to receive God's revelation through the Holy Spirit. Or receiving God's revelation through the Holy Spirit. Ang isang kailangan ng isang Kristiyano ay ang revelasyon, kapahayagan, revelation na magmumula sa Diyos. Pag kulang tayo sa revelation, hindi tayo maging matagumpay na Kristiyano. Kasi kailangan ang Kristiyano ay makatanggap ng revelation that comes from God. This is so very important to every believer, to every Christian. Kailangan natin ang revelation na nagmumula sa Panginoon. Hallelujah! Tayo ba'y manalangin, Ama naming Diyos, Ikaw ang Diyos, You are the God of revelation, the God of knowledge, wisdom and understanding. We are now in this place, Father God, to learn more about You. So we ask the Holy Ghost to reveal this truth about You, Father, in Your Son, Jesus Christ, in the Holy Ghost, and the Gospel. So we are here, Father God, to receive from You. So touch our spirit, touch our hearts, touch our soul, Father God. And we ask Your revelation this afternoon in Jesus' name. Amen. Hallelujah. So receiving God's revelation through the Holy Spirit. Dito rin tayo lalago sa spiritual na pamumuhay. Pag wala tayong revelation, hindi tayo lalago sa spiritual na pamumuhay. Titingnan natin yung verse na nasa Proverbs. Proverbs chapter 29, verse 18. Titingnan natin ito. Sa King James Translation, pag binasa natin ito, ang nakalagay, vision. Vision. Ang isa kasing ibig sabihin ng vision ay sight. Ito yung tinitingnan mo yung nasa harapan mo. Or parang nakikita mo yung nasa hinaharap. Ang vision kasi, kalakip ay revelation. Walang vision kung walang revelation. Pag nagkakaroon ka ng vision, mayroon din yung kalakip na revelation. So now, titingnan natin sa King James, where there is no vision, the people perish. Sa ibang translation, sa NIV, where there is no revelation, people cast up restraint. Dito sa NLT guidance, when people do not accept divine guidance, they run wild. Pag walang revelation, yung mga tao mahirap ma-guide. Mahirap silang magkaroon ng vision sa hinaharap pag wala kang revelation. Wala kang patutunguhan sa hinaharap in the future. Kasi yung buhay mo, kisera-sera. Kung ano yung nangyayari, yun na yun. Pero pag mayroon kang revelation, nakikita mo, magkakaroon ka ng tinatawag na foresight. Na nakikita mo yung dapat mong gawin sa ngayon para sa hinaharap. That's the importance of revelation. So now, titingnan natin na ang revelation ay manggagaling sa Diyos sa pamamagitan ng Holy Spirit. Tingnan natin sa Ephesians chapter 1, verse 17. Receiving God's revelation through the Holy Ghost. So kailangan kikilos ang Holy Spirit sa buhay ng
sino mang mananampalataya. Pag wala yung Holy Spirit na kikilos sa buhay mo, wala kang revelation, mahina yung spiritual life mo. Wala kang nakikitang pupuntahan sa hinaharap or mangyayari sa iyo sa hinaharap. Sa Ephesians chapter 1 verse 17, ganito ang sinasabi. Okay, umpisa na natin sa verse 16. Ay hindi ako tumigil ng pagpapasalamat dahil sa inyo na aking binabanggit kayo sa aking mga panalangin, making mention of you in my prayers. Lagi ko kayong ipinapanalangin, sabi ni Apostol Paul sa mga Ephesian church. Upang, ano yung ipinapanalangin ni Paul dito? Upang ipagkaloob sa inyo ng Diyos, ng ating Panginoong Hesukristo, ng Ama, ng kaluwalhatian. Ano yung ipagkaloob ng Ama? Ang Espiritu ng karunungan at ng pahayag, revelation, sa pagkilala sa Kanya. Yun ang binapanalangin ni Apostol Paul sa mga taga-Efeso, na magkaroon sila ng spirit of wisdom and revelation. Makikita natin dito na kailangan natin ang spirit of wisdom and revelation in the knowledge of God. Makikita natin na yon ang isang ipinanalangin ni Paul sa mga Ephesian church. Sa amin din, pinapanalangin namin na dito sa Jesus the Good Shepherd Church, magkaroon tayo ng revelation. Pinapanalangin din namin na lahat sana ng mananampalataya na dumadalo dito sa Jesus the Good Shepherd Church, magkaroon sila ng spirit of revelation and the knowledge of God. Hallelujah! So, ang isang gagawin ng Diyos sa pamamagitan ng Kanyang Holy Spirit na ipinagkaloob sa atin ay bibigyan na tayo ng revelation, kapahayagan. Another verse na titingnan natin. Praise God. 1 Corinthians chapter 2 verse 9 and 10. Kailangan ang kapangyarihan ng Holy Spirit ay kikilos sa atin na bibigyan niya tayo ng revelation. Yan ang lagi kong pinapanalangin sa aking sarili. Lagi akong nananalangin sa revelation knowledge na nagmumula sa Diyos by His Spirit. Pinapanalangin ko na ako'y bigyan ng Diyos ng kapahayagan na magmumula sa Kanya upang makilala ko siya ng lubusan. Kasi pag hindi ko makikilala ang Diyos ng lubusan, hindi ako marirenew, hindi ako magbabago, at hindi ako magiging katulad niya sa pag-iisip, pananalita, at sa paggawa kung hindi ko siya makikilala. Kasi pag makilala lang ng Kristiyano ang Diyos, doon ka magbabago. Kasi makikita mo yung buhay mo sa Kanya. Kasi siya ang buhay mo, si Kristo ang buhay mo. Pag nakilala mo siya, makikilala mo or malalaman mo kung ano yung buhay mo o kung sino ang buhay mo. Kailangan yon na panalangin ng isang tao. Kaya, pag ako'y nananalangin na sinasabi ko sa Panginoon, ipakita mo nga sa akin, I need your revelation. Ipakita mo sa akin kung gaano ka kapangyarihan na Diyos. I need the revelation of this. I know that you are so powerful. Your power is unlimited. But I do not know in my life what is that kind of power na nasa akin by the power of your Spirit. Kahit alam ko na yung kapangyarihan na nasa akin or ang Diyos na nasa akin ay makapangyarihan sa lahat, siya ang lumalang sa langit at lupa. Pero pag wala kang revelation sa katotohanan na yon, ay hindi mo may sasabuhay ang kapangyarihan na yon na nasa iyo.
So, ang ginagawa ko, I'm praying na ipahayag sa akin ng Diyos ang kaalaman sa katotohanan na kapangyarihan niya na nasa akin na. Kaya marami yung mga nagsasabing sila'y mananampalataya, pero yung sinasabi ko na ang karamihan sa nagsasabi ng mananampalataya, hid faith. Yung pananampalataya sa ulo, hindi sa puso. Alam niyo yung pananampalataya sa ulo, walang kakayahan yun. Pag masusubok yun, pagdating ng katotohanan, pagdating sa tunay na buhay, hindi niya kayang tumayo. Hindi niya kayang manatili sa tunay na pananampalataya. Katulad sa ngayon. Di ba sa ngayon, ang hinaharap natin o na-experience natin sa mundong ito ay yung pandemic hanggang ngayon. So marami nang nagpapabaksin dahil takot sila. Nawawalan ng trabaho, takot sila na baka mavirus. Pero pag tanungin mo sila, sasabihin nila, Diyos ang nasa akin. Bahala ang Diyos sa akin. Yan sinasabi nila. Pero pagdating sa virus, wala pala eh. Akala ko, nakita mo talaga na mas makapangyarihan ng Diyos kaysa sa virus. Bakit hindi ka makatayo sa pananampalataya? Dahil kulang tayo sa revelation. For example, sabi ng Diyos na He will meet all our needs in Christ. Pero pag nagkaroon ka na ng problema, for example, wala ka nang makain, susubukin ka ng Diyos sa ganyang kalagayan, no? Wala kang makain, mayroon kang dapat bayaran. Kung minsan hindi ka makakatayo, nagagawa sa iyo ng milagro ang Diyos. Uunahan mo na ang Diyos na mangutang. Bakit kulang ka sa revelation sa tunay na kapangyarihan ng Diyos to meet your needs? Na-experience ko yan, katulad noon ni Abraham at si Sarah. Di ba, sabi ng Diyos, manganganak si Sarah ng lalaki. Yun ang promise ng Diyos. Pero hindi sila nakahintay. Ano ang ginawa nila? Because of impatience. Sabi niya, ito na si Agar. Siya na ang sipingan mo. Sa gabing ito, para magkaanak ka na, para ma-fulfill yung plan of God. Kaya marami yung nabubuhay sa impatience, marami yung nabubuhay na natatakot because lack of revelation sa pagka-Diyos ng Diyos through the Holy Ghost. Kaya we need revelation. Pero pag tunay na mayroon kang revelation, katulad ka ni Daniel, katulad ka ni Joseph, katulad ka ni sino ba? Even Abraham sa huling buhay niya, kita niyo, kahit pinanganak na si Isaac, sasabihin ng Diyos, i-offer mo sa akin, si Isaac, papatayin mo. Kaya niyang gawin yon. Bakit? Mayroon na siyang revelation at that time. Amen? So we need revelation. Hallelujah! So, babasahin natin ito. Verse 9 and 10. Receiving God's revelation through the Holy Ghost. Spirit ang tinuturo ko sa inyo. Datapwat gaya ng nasusulat, ang mga bagay na hindi nakita ng mata at ni narinig ng tainga, ni hindi pumasok sa puso ng tao, anumang mga bagay na inihanda ng Diyos sa kanila na magsisiibig sa Kanya. Or ibig sabihin, ang mga ito, ang mga bagay na ito, ang inihanda ng Diyos sa mga nagsisiibig sa Kanya. Yung mga hindi nakita ng mga prophet noon sa Old Covenant, pagbasahin natin kasi yung chapter 2, beginning verse 1, ang sinasabi ni Apostle Paul dito, yung mga bagay na ipinahayag ng Diyos, inireveal ng Diyos sa atin in these last days.
Kasi sa unang panahon, hindi nila nalaman ang mystery na yon. Ano yung mystery? The plan of God before the foundation of the world through His Son, Jesus Christ. Hindi alam ng propeta sino kaya itong pinaprophecy natin na darating. Iba na Isaiah, gusto niyang makita yon, pero namatay siya, hindi niya nakita. Sino kaya yung by the stripes? By His stripes we are healed. Gusto niyang makita yon. Siya ang ginamit ng Diyos na prophet, pero hindi niya nakita si Jesus. Amen? Even angels, nang sinasabi ng mga propeta sa Old Covenant na may darating na Messiah, may darating na anak ng Diyos. Gusto nilang makita yon. Gusto nilang ma-experience ang katotohanan na yon. Pero hindi nila nalaman hanggang sa ipinahayag ng Diyos sa mga huling panahon by His Spirit. Kaya yun ang problema sa Old Covenant, kasi yung mga ibang nandoon ay ang kapahayagan na nasa kanila ay mayroong darating, yun lang. Pero kulang sila sa revelation. Pero nang dumating na yung Holy Spirit sa mga apostle, doon na nila nalaman yung kapahayagan ng tunay na revelation about the mystery of Jesus Christ. Kaya yung mystery na sinasabi ni Paul, ay yun ang about Christ. Yun ang ipinahayag ng Diyos sa huling mga araw hanggang sa ngayon. So kailangan natin magkaroon ng revelation, kapahayagan, about God, about Christ, sa ngayon. Kasi sa ngayon na ay pinapakita na ng Diyos kung sino si Jesus talaga. Kaya yung mga apostle, yung sinasabi lang mystery, pero hindi na mystery sa mga tumanggap na ng revelation kasi na laman na nila, naunawaan na nila. Yun ang dapat natin makita. Kaya yun pala, yung mga bagay na yun na gustong malaman noon, yung mga tao noon, ay ipinahayag sa atin sa pamamagitan ng Holy Spirit. Verse 10. Ngunit ang mga ito ay ipinahayag, yun ang revelation. Revelation sa Tagalog, kapahayagan. Ipinahayag sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng what? Espiritu, sapagkat nasisiyasat ng Espiritu ang lahat ng mga bagay. Nasisiyasat. Nare-research ng Holy Spirit. Amen. Ang lahat ng bagay o ang malalalim na mga bagay ng Diyos. Kahit yung mga malalalim about God, tungkol sa Diyos, kaya ng Holy Spirit na malaman yon. Yun ang kapangyarihan ng Holy Spirit. Kaya yung Holy Spirit, kayang niyang ipahayag sa atin kung sino talaga ang Diyos. Kung sino talaga si Jesus. Sa akin, doon ako namamangha sa revelation ng Diyos. Kasi nababago ang aking buhay. Lumalago ang aking pananampalataya. Lumalakas ang kapangyarihan ng Diyos in my life through the revelation of the Holy Ghost. So makikita natin na ang Holy Spirit ang ginagamit ng Diyos to reveal Himself sa atin. Holy Ghost, Holy Spirit, ang ginagamit ng Diyos upang ipahayag sa atin ang tungkol sa Kanya. Maliwanag ba yon? Praise God! So nakikita ba natin na ginagamit ng Diyos ang Kanyang Espiritu
na magpapahayag yung mga tungkol sa Kanya, kahit yung malalalim na bagay tungkol sa Kanya. Kaya makikita natin yon. Pag na-reveal, parang kwan yun eh. Kasi yung revelation, for example, this pulpit ay natalukbungan or na-cover, maybe clothes or whatever. Pag tinawag mong revelation, pag naalis yung cover na yon, pag na-uncover yung cover, yon ang revelation ng pulpit. Kasi nung may covering, hindi mo alam ano kaya yung nandoon. Ano kaya yung nasa loob. Hindi mo makikita. Hindi mo malalaman kasi may cover eh. Pag sinabi natin na nai-reveal, naalis yung cover, nakita mo na pulpit pala yung nasa loob. Yun ang revelation. Kaya yung mga bagay about God na mahirap mong maunawaan, pag mayroon kang revelation, maalis yung cover, makikita mo ng lubusan kung sino talaga ang Diyos. Yun ang revelation. Kaya kailangan natin ang revelation para ma-uncover yung mga talukbong, yung mga veil sa ating puso, para maalis upang sa ganon, makita natin ang katotohanan about God, about Jesus, about the gospel, para hindi blurred sa ating pagkaunawang katotohanan. Hallelujah. Praise God. So now, yun ang revelation. Okay, next, natitingnan natin ay 1 John chapter 2, verse 26, about the revelation of the Holy Ghost. Ang Holy Spirit ang nakapagbibigay ng tunay na revelation about God. Hallelujah. Kaya pwede natin makilala talaga ng Diyos ng lubusan. Praise God. Pag magkaroon tayo ng revelation about God, parang nakikita mo, pero in the spirit realm. Katulad ng mga material things, katulad ng mga physical things sa lupang ito, nakikita natin sa ating mata. Pero in the spirit realm, parang ganun din. Pero in the spirit realm, yun ang revelation. Hallelujah! So, titingnan natin sa verse 26. 1 John chapter 2, verse 26. Hallelujah. Amen. Isinulat ko sa inyo ang mga bagay na ito tungkol sa mga may ibig na magligaw sa inyo. Verse 27. At tungkol sa inyo ang pagkapahid na nasa kaniya'y inyong tinanggap, anointing yung pagkapahid, ay nananahan sa inyo. Ano yung nananahan? Yung anointing. At hindi ninyo kailangan kayo'y turuan ng sinuman, ngunit kung paanong kayo'y tinuturuan ng mga bagay at siyang totoo at hindi kasinungalingan, at kung paanong kayo'y tinuruan nito ay gayon kayong nananahan sa Kanya. Yan sabi niya sa English, but the anointing, yon ang anointing, pagkapahid, anointing. But the anointing which ye have received of Him, natanggap natin sa Diyos, abideth in you, nananahan sa inyo. Yon. At ano ang gagawin niya? Tuturuan kayo sa lahat ng bagay. Basahin natin sa NLT, sa English. Hallelujah. So, kailangan yung mga believer, tayong mga believer,
mag-interesado tayo sa revelation of the Holy Ghost. Kung wala tayong revelation ng Holy Ghost, talagang hindi tayo lalago, I tell you. Kung bakit ako lumalago? Because of the revelation of the Holy Spirit. Sa verse 27 lang, babasahin ko sa inyo sa NLT. Hitingnan natin ito. But you have received the Holy Spirit, and He lives within you. So you don't need anyone to teach you what is true. For the Spirit teaches you everything you need to know. Amen! Tuturuan ka sa lahat ng bagay na kailangan mong malaman. Yun ang ginagawa ng Holy Spirit sa mga taong mananampalataya na interesado sa Kanya. Kaya ako, nagpi-fellowship kami sa Holy Spirit palagi. Kinakausap ko ang Holy Spirit to reveal the Father to me, to reveal Jesus to me, to reveal the blood of Christ. Kasi sinasabi din, by the blood of Christ, we are washed and cleansed from all of our sins by the blood. Pero hindi mo talaga nakikita yan sa buhay mo kung walang revelation ng Holy Ghost. Pero pag i-reveal ng Holy Spirit ang kapangyarihan ng dugo ng Panginoong Jesus sa iyo, makikita mo na ikaw talaga'y malinis na malinis by His blood. Hallelujah! Kaya pag nakita mo yun na ikaw malinis na malinis by the blood of Jesus, hindi ka natatakot kay Satanas. Kasi you have that protection by the blood. So ngayon, but you have received the Holy, what? Holy Spirit. And He lives within you. So you don't need anyone to teach you what is true. For the Spirit teaches you everything you need to know. And what He teaches is true. It is not a lie. So just as He taught you, remain and fellowship with Christ. Amen. Sino yung magtuturo sa atin? Holy Spirit. Kasi siya ang nagre-reveal, nagpapahayag ng tungkol sa Diyos sa atin. So we need to pray. So how to receive God's revelation? First is prayer. You need to pray. So Ephesians 1:17, yung ginawa ni Paul, I pray that God will give you the Spirit of revelation in the knowledge of Him. So that is prayer. So yun din ang ginagawa ko. Ginagawa ko rin sa ministry natin. O Panginoon, ipahayag mo ang iyong sarili sa pamamagitan ng Holy Spirit. Hinihingin namin ng iyong Holy Spirit ay ipahayag niya sa amin kung sino ka talaga. Touch this congregation. Touch this ministry. Yan pinapanalangin namin kasi yun na pananalangin ni Paul. Kaya yung mga congregation ni Paul, nagkaroon sila ng mga revelation. So, una natin gagawin, we need to pray sa revelation. Alam nyo, for example ako, na by the stripes of Jesus, I am healed. Alam ko yung verse. Alam ko yung ginawa ni Jesus. That's for the healing of my body. Pero, bakit? Pag-attack ng mga pain, pag-attack ng mga sakit at karamdaman, ay kung minsan, nagkakaroon ka na naman ng doubt na hindi ka gumaling or hindi ka magaling. Bakit? Kulang ka sa revelation. Kaya ang ginagawa ko, Father God, reveal this to me, that by the stripes of Jesus, paano ako naging healthy? Paano ako gumaling sa mga sugat, mga latay ni Jesus Christ? I need revelation. Kasi sinasabi ko, kaya reveal this to me. Ipakita mo sa akin na ako'y tunay na magaling na. Pakita mo sa akin na ako'y tunay na healthy. Kaya, pag nagkakaroon ako ng revelation na ako'y healthy, nalalaman ng aking katawan na siya ay healthy. Yun ang revelation. Kaya lumalakas at lumalakas ang aking katawan. Kasi sinusubukan ng dyablo
na sirain yung katotohanan or pananampalataya na nasa atin. Kaya pag wala tayong revelation, kaya niyang gawin yon. Pero pag tayo'y may revelasyon sa tunay na health natin sa Diyos, mananalo tayo, masisira ang mga sakit at karamdaman. Doon natin matatalo si Satanas through the revelation of the Holy Ghost. Number 2 na dapat natin gawin, how to receive the revelation of the Holy Ghost. Number 2 na dapat natin gawin, we need to believe in the Scripture. Kailangan sampalatayanan natin ang Scripture. We need to believe because by faith, we understand. Dahil sa pananampalataya natin, magkakaroon tayo ng tunay na kaunawaan. Hebrews, chapter 11, verse 3. Kaya ang ginagawa ko about this, na kailangan gagamitin ko yung believing capacity ko. I believe you are my Father. Yung sinasabi ko, kung gusto kong i-reveal ng Holy Spirit na ang Diyos sa mga tunay na Father sa akin, yun, sasampalatayan ko muna. I believe that in Christ you are my Father and I am your Son. I believe, I receive, you are my Father. Oh, reveal this to me. Yan sinasabi ko sa Diyos. Pakita mo sa akin ang aking sinampalatayanan na totoo. Doon ako magkakaroon ng kaunawaan na talagang siya ang aking tatay. Ako ang kanyang anak. Lalong-lalo na nung i-reveal na naman ng Holy Spirit sa akin, alam mo ba na nung ikaw ay naborn again, yung Spirit of Christ as the Son of God, yun ang pumasok sa yung Espiritu, kaya ikaw ay naging Son of God. Ang gumawa sa iyo na Son of God, the Spirit of the Son, Jesus Christ. Nang nakita ko yun, nagbago na naman ang level ng aking spiritual life. Oo nga. Yun talaga. Yan sabi ko, I believe, I receive. Na yung Spirit of Christ as the Son ay nasa akin, kaya ako'y naging Son of God by that Spirit. Pinag-aaralan ko yan sa healing kasi. Sabi ng Holy Spirit sa akin at the time, kung ikaw naging Son of God dahil nasa iyo ang Spirit of the Son, ano pa yung nasa iyo? Sabi ng Holy Spirit. So sabi ko naman, ang Spirit of Christ hindi lang Son of God, the Spirit of Christ is King of Kings and Lord of Lords. Kaya pala tayo naging King and Lord in Christ. We are kings. Amen. Because of the Spirit of the King. At kung King ay Spirit of Christ, the Spirit of Christ also is Doctor of Doctors. Nung ko nahalaman, so I have the Spirit of Doctor of Doctors. So the Spirit that I have in Christ is healer. So mas lalo na naman akong lumakas sa healing ministry because of that revelation. So kailangan you need to believe so that the Holy Ghost would reveal these things, would reveal that to you. Oh my Lord! So sabi dito, through faith, we understand that the worlds were framed by the Word of God, so that things which are seen were not made of things which do appear. Hallelujah! Ano nakita natin dito? By faith, we understand. Pag hindi mo paniniwalaan, pag wala kang pananampalataya, hindi mo maunawaan. So, hindi ang magkakaroon ng tunay na revelation pag hindi mo sasampalatayanan. Kaya ang ginagawa ko, sinasampalatayanan ko. Tulad nito, na kailangan maunawaan natin na the universe was created by the Word.
Kahit alam natin na through Jesus Christ, word lang ang ginamit ng Diyos and by His Spirit na create lahat ng mga creation. Pero pag wala kang revelation, mananatili lang yan sa iyong isipan, sa iyong ulo. Kaya yung word na ating tinatanggap na makapangyarihan sa lahat, hindi mo makikita na kaya niyang i-create yung mga bagay na dapat mga recreate sa iyong buhay. Pero pag makita mo talaga ang word na makapangyarihan, the word of God is creator, creative. Doon ka tunay na maniniwala ng salita ng Diyos ay gagawa ng mga bagay na kamangha-mangha sa iyong buhay. So we need revelation. Oh, hallelujah, by faith we understand. So we need to believe. Hallelujah. Sa 1 Corinthians chapter 1 verse 20 and 21. Hallelujah. Sabi sa King James, where is the wise? Where is the scribes? Where is the disputer of this world? Has not God made foolish the wisdom of this world? Verse 21, for after that in the wisdom of God, the world by wisdom knew not God. Hindi kayang kilalanin ng wisdom of this world ang Diyos. Never nila kayang makilala sa pamamagitan ng worldly wisdom. It pleased God, ito yung gusto ng Diyos, that by the foolishness of preaching to save them that believe. Or ano ang ibig sabihin ng Diyos? Ang ginusto ng Diyos ay ililigtas niya or ipakikilala niya ang kanyang sarili sa mga sasampalataya sa preaching of the good news. Yung worldly wisdom, hindi nila pakikilala ang Diyos. But sa mga sasampalataya sa preaching of the gospel, sila ang makakikilala sa Diyos. Because by faith, we understand. Yan ang ibig sabihin nun. Kaya dapat natin makita yon. Hallelujah! Makikilala natin ang Diyos sa magitan ng pagsampalataya. Mauunawaan natin siya. Makikilala natin siya. Oh, hallelujah! So, that's number 2. How to receive revelation by believing by faith. Kaya sinasabi ko, I believe Jesus is my help. I receive Jesus is my help. Yung ang ginagawa ko, and the Holy Spirit, ipapahayag niya ang katotohanan na si Jesus ay health of my body. Pag ang gusto ko namang malaman ay kapangyarihan, Jesus is the power within me. Because Jesus is the wisdom and power of God. So Jesus, who is within me, is the power of God. So I have the power. I believe. Ang gagawin ng Diyos, pag ginagawa ko yon, inire-reveal niya kung gaano kapangyarihan si Jesus na nasa akin. But ang ginagawa ko, I need to believe first. Amen. Pag magkaroon ako ng kapahayagan o revelation sa aking pinaniwalaan o sinampalatayanan, yon ang gagamitin ng Diyos to do more miracles in my life. Yun ang gagawin niya. Kaya I need revelation. Number 3, how to receive revelation from God is meditation. Meditation. Pag ikaw ay laging nagbubulay-bulay salita ng Diyos, lagi kang nagme-meditate, revelation will come. Alam natin yan sa Salmo chapter 1 verse 1 to 3. Na ang taong laging nagbubulay-bulay sa salita ng Diyos ay magbubunga sa kanya ang word. Bakit magbubunga? Magkakaroon siya ng revelation.
Magkakaroon siya ng connection sa Diyos. At ang life of Christ ay magbubunga sa kanya. Revelation. Ang isang titingnan natin sa Acts chapter 10. Si Peter, sa chapter 10 verse 9, On the morrow as they went on their journey, and drew nigh unto the city, Peter went up upon the housetop to pray about the next hour. And he became very hungry, and would have eaten. But while they made ready, he fell into a trance. Yun ang vision niya. So, nang nakita niya yon, hindi niya maunawaan kung ano ang ibig sabihin ng Diyos doon. Di ba? Yun ang istorya. Kasi nakita niya yung mga hayop doon na marurumi at sabi ng Diyos sa kanya sa verse 12, kailangan kakain ka. Pero sabi ni Peter, hindi ako kumakain ng mga ganon. Amen? Okay. But Peter said, not so, Lord. Verse 14, hindi ako kumakain ng mga ganon. Now, hindi niya naunawaan kung ano yun. At yung boses ay nagsalita ng second time. Hanggang sa thrice na nangyari yon. Pagkatapos ay bumalik yung float na yon sa langit. Pero wala siyang alam tungkol doon. So, sa verse 17, ito na ang nangyari. While Peter was wondering about the meaning of the vision, the men sent by Cornelius found out where Simon's house was and stopped at the gate. Doon, while Peter ay nagme-meditate, amen, dumating or sinabi ng salita ng Diyos while Peter was pondering. So, pagpatuloy natin dito na sa verse 19 para mas maliwanag. While Peter thought on the vision, ano yung thought on the vision? Pondering sa iba. Yung meditation to ponder, di ba? So, while Peter was pondering sa ESB, the vision, the Spirit said to him. So, sa meditation, doon, kikilos ang Holy Spirit to reveal something to you. So while Peter was meditating the vision, the Spirit said to him, Behold, 3 men are looking for you. Amen! Bakit nangyari yon? He is meditating, pondering the vision. Kaya nangusap sa kanya ang Holy Spirit. Sa akin lang, ang nangyari sa akin, pag ako'y nagmi-meditate, nagbubulay-bulay sa mga revelation or sa mga buhay ko kay Kristo, doon umiiksi ng Holy Spirit to tell me something. Kaya yung taong Kristiyano na hindi nagmi-meditate, kulang sa revelation. Doon ako nakatatanggap ng maraming revelation, even elaboration ng mga salita ng Diyos. Kaya pag tayo nangangaral, marami tayong nakukote. Kasi that's the revelation of the Holy Spirit nang tayo'y nagme-meditate. So you need meditation. Last, hallelujah, we need worship. Worshiping God. You need to worship God. Hallelujah, in personal life. Not only in this congregation. Titingnan natin yung worship. Acts chapter 13. Hallelujah. Acts chapter 13, verse 1 and 2. Okay? Pakibasa sa Tagalog. Sa iglesia nga na nasa Antioquia ay may mga propeta at mga guro. Si Bernabe at si Simeon na tinatawag na Niger, at si Lucion na taga Cirene, at si Manaen na kapatid sa gatas ni Herodes, na tetrarka, at si Saulo. Okay. Verse 2.
At nang sila'y nagsisipaglingkod sa Panginoon at nangag-aayuno, ay sinabi ng Espiritu Santo, ibukod ninyo sa akin si Bernabe at si Saulo sa gawaing itinawag ko sa kanila. Ano ang ginagawa nila? Fasting and ministering to the Lord. Ano yung ministering to the Lord? Titingnan natin sa ibang translation. Okay, sa NLT, sa verse 2. One day, as these men were worshiping the Lord and fasting, the Holy Spirit said, "Dedicate Barnabas and Saul for the special work I have for them." Ano ang nakita nyo doon? Worshiping and fasting. Nagsalita yung Holy Ghost. Pag tayo nag-worship, magsasalita ang Holy Spirit to reveal something to us. Hallelujah! Ano ang revelation ng Holy Spirit na nagsalita? Sila pala, Paul at Barnabas, ay mayroong silang mission. Last, dito sa 2 Kings chapter 3, verse 15 and 16. Hallelujah! Ang istorya po dito ay yung King of Israel ay humihingi ng revelation kay Elisha kung ano ang sasabihin ng Diyos sa kanila. At sabi ni Elisha, kung hindi lang kay Jehoshaphat, wala ka sanang mapapala sa akin. Pero dahil kay Jehoshaphat ay magpaprophesy siya. Titingnan natin sa verse 15. Pero bago niya sasabihin ng Diyos, kasi wala pa siyang revelation, kailangan niyang revelation, kaya kailangan niya muna yung musician to worship the Lord. Kaya kung minsan sa service natin, ginagawa natin yan, we need to worship God. Mga ilang minuto or 1 hour, bago kikilos ang Panginoon kung ano ang gagawin niya. Sa amin kung minsan, as ministers, hindi namin alam kung ano ang gagawin namin. Sino ba ang pagagalingin ng Diyos? Ano ba yung dapat niyang gawin? Kaya, we need to lead the congregation to worship the Lord. So, while we are worshiping the Lord, ay pinapakinggan namin ang Holy Spirit kung magsasalita. Or kung ano ang revelasyon niya, kung ano ang i-reveal niya. Yun ang ginagawa natin kung minsan sa service. So mamaya, andun na. Andyan na yung revelation. Pag sasabihin ng Diyos, maraming may sakit dito. Papanalangin ninyo. Or may taong ganito dito. Yun na ang revelation ng Holy Spirit. So yung service ay maging makapangyarihan. Bakit? May revelation. Pag walang revelation sa service, wala. So we need the revelation. So titingnan natin anong nangyari sa verse 15. Bring me. Ano ang sabi niya? Okay, basahin natin. Sabay-sabay. Now, bring me someone who can play the harp. While the harp was being played, the power of the Lord came upon Elisha. Tuloy, verse 16. And he said, "This is what the Lord says. This dry valley will be filled with pools of water." Okay, ito na yung prophecy niya kasi mayroon na siyang revelation. Sabi niya, and he said, "Thus saith the Lord." Nang kumilos ang Espiritu sa kanya, mayroon na siyang revelation kung ano ang word of the Lord. At sabi niya, "Thus saith the Lord, make this valley full of ditches." So makita natin yan na sa worship kumilos ang Holy Ghost to reveal something to Elisha at that time. So while pag tayo nag-worship sa Panginoon, doon tayo makatatanggap ng revelation. So yung dapat natin, 4 na bagay na dapat natin gawin upang makatanggap tayo ng revelation from the
Holy Spirit. Palakpakan natin ang Panginoon.